Good morning mga kabangas, Happy New Year. Duty ta karon, ni ako karon sa akong quarter since wala kayo yung mga bata ng eskwela. So duty gyapon mi but ako diri karon paperworks ko, but before that nagluto sa ko og quick chow noodles, no. Sabaw ko akong gisagulan sa tanglad ug kamunggay nao kay last Christmas and New Year ka-experience ko og acid reflux, GERD, no. So I am in the process of medication today. 14 days gainom ko og omeprazole, no. So naay mga pagkaon nga ginadili, although nani siya oil kay katuyang sauce ani sa noodles, nga ako lang alkaline man po niya yung kamunggay, so ako na lang gimix may na lang pero kalois Ginoo narang-arang na pod, pero 14 days pa man, 3 days pa man karon. So ako lang tumanon niya po ang advice sa doktor, no. So mo na mga kabangas, no. So mamahaw ta mga kabangas. So napog ko'y Quandre Mega Sardines tinapa, no. Natay tinapa direct, no? Natay tinapa Mega Sardines. Siyempre rice lang, gamay lang gid rice. Isa lang nga na ay carb naman ni daan niyo. Provided sa madaan, pero sige lang manage na nato nga ginagmay ra atong kinanan karon mga kabangas, kay importante gid ang good health labi na 2025, no. So mga kabangas, ubani ko ninyo sa pagpamahaw kay mo tumar po din ta sa atong maintenance. So mo na gini, that's the reality of life. Magkataas atong edad, maka-change na ang atong vital, maka-change na ang atong lawas, no. Well anyway, so once again mga unta mga kabangas, sabay ko ninyo. Alright? Tapos isa po sa ako ang pamilya po na katawan. Ego, naludo, nag-bayawas, dilit, nervous, right? Mga kabangas, let's eat. Happy New Year sa tanan. Ang anda mga kabangas. Sa Pilipinas na wala sinusod ito. Anak cute. Ayabas. O yun. Basta kayo maya ko na po, mayo at siya mo, mayo siya. So, posibleng lumang pasin kita naman sa Pilipinas, posibleng kumulong sa Tugas sa trivia ba? Sa lirin bigyan ko. Kaya ikigan siya ko yung reality. O yun, kay asa ako lang niya, o yun ko rin, tapos ako lang na-feel ba sa bata pa content na pag-miss na ko. Kaya ako ko explain na politiko sa other na please, na ako siyang gijoke kung pakunta na nga, mo tinutang na politiko man siya. Normal na style, nabit lang na pagkaon sa mga tao, malagi na yung tao until na mahuman ka sa imang term. So, sure lang. Sa ato pagkagaling ipanggahit sa other project o nahulog sa Pagpare, kung ano ilang huwag pundo o pagawin na mahimo na nila source of doctor. Maybe lang na, tapos sa gitna din. Ang mga tumapon na nakatong hipos ka pulso karong kabuntagan, live and direct, ikan din sa may Zonto, Barangay, Mayabas, Nagbayan sa Cagayan, kini si Wonder Boy, sa Arang Levere, ang pinakamasaligan sa servisyo publiko kung Wonder Ransom. Commentary. Normal lagi dahil ko, no? Andon pa sa itong usag ka interview ng kala na dahil ang istorya sa iyahan nga usag daw kuno ng politiko, normal nga daw muna, hindi ka magmurag, hindi daw ka makaruling sa imong gasto mo, kaya gasto magkapanahon sa eleksyon. Basta kay, wala yung niya may galawag kas Pilipinas. Doon, kailangan magkas Pilipinas karon, mga mga kainsulan nga
Amo gid ni kultura sa tuang eleksyon o kini ang ato ang katawan sa pondo din tanan mao gid masagad sugama mahigalas mga katawang Pilipino. Gini ang mahigalan na iskutanan tang korupsyon, iskutanan tang mga vote buying, vote selling, kukuman pa mahigala. Hindi na mawala. Ingon nga, oy, nainag, mamalit ang boto din, Kaya pag abot na ito, sino na sa bumili. Sige, sabi na, i-formal na ito ng complaint. Awa naman sa dahil mo complaint mga ison. Ipahandok naman sa mahigala o ka madangal siya na tinoon ka pangalan. Ipasin mo niya din patagaan na sa mga kinihan nga nagsalupin mahigala o extempliran nga labu-labu nga lagting kay higalang taga 200 pesos. Ay punta niya sa Ginian Garban sa Sumilaw Chapter des Provincias Bukidnon. Good morning ganinyo niya. Sa itong texter may gala. Sa may Ginian Garban Chapter sa Sumilaw Provincias Bukidnon. Diba? So, ingon na mga kaigsunan ang kagkita mo karon kay mismo katawan ng ingon nga ang yun na maging korupsyon. Apunta na kung saan na ito na mapakkan na may galang korupsyon kay Loy kay may galang mga future na mga kabataan. Mga future na ito na mga pag-asa ng bayan. Saan na po may galang mismo diyan sa Ginian na palang may galang sa Ginian SK na level may galang tuwa na magpagpurap. Tuwa na mga watsinong ko may galang nili maayong laraw may galang sa pagpanermisyo. Saan na lang mo kusanay na yun na namang posisyon na yun may galang nga magbinuang gas pagpanermisyo kung tawagan ba. So wala na lang na sila okay na lang na kaya siyempre wala gina may galang mismo ganing mga vlogger artista musulod na magpolitika kita man nila nga oy gini lamu-lamu sabi din may siyang yung profesyon na ang pagsulod ay galang servisyo ng way halong politika dito musulod sa politika kay siguradong lamu-lamu ang agi may galas panalapit. Siya kayo abang mo na kumaturan may gala na sugabakan karon sa katawang Pilipino, no? O tanan yung mga tulog-tulog nila nga nalalo, kung sa mga katawang nasod ng Brabag, may kalabuan, may nagkasauna, pas-pas yung paglambo, tayo ka namin, pero kung saan mo nila, maraming maulig ka. Nakita ka na dahil na itong isa po sa kaskutanan sa karon may gala, ito ning isumpay din itong diskusyon karon. Kabahin sa JD Mahigalan, kiingon sa Ginian Presidential Communication Office, yung PCO. Si Presidente Bongbong Marcos, Ginian pinaagin sa iyang economic report, mga kaigsunan, mga sukintig paminaw karon. Medyo nitaas mo no, isakan mo no, may gala, di-improve may gala, ang kinabuhi sa mga Pilipino. Di-improve mo wala. Tamong naminaw karon sa itong mga din paminaw. Ngayon, magkamo nga doon ay improvement sa kinabuhi sa mga Pilipino karon. Ilabay nga isa katuig may gala. Tungod ka na, may gala sa gingong inisyatiba o pagtanaw sa mga programa sa gobyerno, pinagi may gala sa liberalization, privatization o globalization, mga sukintig paminaw, mga ikawander na ito. Nabay pag-uswag ang iyong kinabuhi may gala karon mga panahon na. Mga kaigsunan na itong nalinaw karon, alam mo sa kabot. Wala. 0931-039-8798 ka-wonder. Ang ingon may gala nga improvement yan sa mga Pilipino magkala ng mga panahon mga programa inisyatiba kuno kini yan sa tuang administrasyon na ipa-implementar may gala sa Pilipinas. Una diha, pinaagi kuno diha may gala sa trade policy tools. Trade policy tools mga bailuan na may gala sa negosyo sa Pilipinas. Trade policy tools, sustained investment, sustained investment irrigation control o irrigation plant control, supply chain logistic o climate change adaptation. Kini,
kumusta man ang inyong kasinatian sa gitawag na ito, may galang sustained investment sa irrigation. Ang uban gani ng mga lugar may gala, oras maayo lang, oras na ay maayo sistema sa irrigation. Ang uban irrigation sa mga magpuma, dito may galas mga uban ng mga rehiyong probinsya, natungkod na. Pero walay tubig. Walay tubig kini agas. May bagong irrigation may gala na ginay muagas na tubig aron source. Ngadto sa mga umahan sa tumang kaigsunang mga magpuma. Ahaman ang tubig ni paingon. Wa may tubig ng galon may galas mga irrigation nga mga lugar. Dahil ginarampag nila sa mga area. Karang mga ipagtubog irrigation pero may tubig mo agad. Ang uban nga tuba na mahigala. Wala saktong na maintenance. Ang uban ipapolitika mahigalan mga proyekto. Dahil pagtanaw nga dahil na may administrasyon ni Pulay, wala na padayon ng nasampit nga irrigation para sa mga mag-uba. Ang uban sa isiradaan kay di ba ang administrasyon lahi man ang administrasyon di ba nakuman ang proyekto ni hapon. So daghan kay mga kulian sa may kala flood control mga baha-baha karon sa Pilipinas may kalang mga magialat ng bagyo ng pressure area, magialat ng mga dugay kayo ng mga pagkulan or taas kay takok kay volume tubig may kala wala ang flood control. Ang tubig tayo gyapon dito sa mga palimalayo na gyapon sentro kanin ay gitawag ng mga flood control mahigala. Ako ba nang pa pagkita nga nga busca ang ilalom sus wa man dai pundasyon si lalom dai. Ako ang dai pundasyon ng flood control may galas ilalom. Dai kung sa man daanan to, lumero man dai kawanyan ang kay butang. Itapan na lang may galat yuta, kamay balas, simentado na yon. Manok. Nagkuha ng flood control. Masabsandan man. Nagiging magpuntas katawan. Mauna may galaan na itabo. Mga substandard ka mga proyekto may gala na ipang tot may galas mga pulastok ng mga politiko. Tinitanan. Bato-bato sa langit ang matamaan, mamukos. Pero at least ito mga maayo ng mga nagalagan sa katawan. At itong malakpagan sa may gala. Ang mga maayong malagan sa katawan mga igsoon. Ayos mga kabangas. Politika ba? Yung totoo ang tagsaging hinog. Para hinamis. Amit na eleksyon, mga ingaro mga panahon na. Thank you all for watching this here video. Please like and subscribe and follow. Much love from Little Yas to each of you. Content creator making